Yan guys, magandang araw sa inyong lahat dyan na nagpapalo sa akin o subscribe. Bali itong video ito, ipapakita ko sa inyo paano gumawa ng homemade na organic na gamot sa ubo. Tulad nito guys, ito yung mga ingredients. Talbos ng bayabas. Tapos to, talbos o dahon ng lagundi. Talbos o dahon ng sampalok. Tapos ito, o dahon ng oregano at dahon na luya. Yan guys, bali ilalagay ito lahat, ilalagay sa ilalaga o kung may gagawing yung papakuluin siya. Bali ang sa daming ito guys, yan tulad nito, isang ganun, sa mga wala na kasi akong nakunan ng oregano, pero kung may malalaki, mga 10 dahon na oregano, tapos mga ganito karaming luya, mga 3 punong tubig dito guys ang ilalagay ninyo, tapos pakuluin hanggang maging kalahati na lang siya o 2 baso na lang yung matira. At yun ang gagawing tutubigin o iinumin mga 3 beses na pag-inom para yan yung gamot niya sa ubo, kasi lalot niyan uso yung panahon yun, uso ang ubo. Siyempre guys, hugasan muna para malinis. Yan guys, bali nalagyan ko na ng tubig, katulad ng sinabi ko, 3 baso. Yan. Bali pakukuluin mo ito sa 20 minutes. Depende kung makita mo na kaunti ng tubig, ipara mo na yung apoy. At isa pa nga pala guys, bali kung iinumin, kung may asukal kayo, o lalong maganda kung meron kayong pulot o honey, yun ang ilalagay ninyo doon sa gagawin ninyong, parang mangyayari nito, parang tsaa mo na ito. Ayun ang ilalagay mo, yung honey o asukal. Saka mo inumin yung mainit-init pa. Huwag naman yung masyadong mainit. Yung medyo maligam-gam. Yan. Mas maganda ito guys kung patulog na kayo. Yan ang mas magandang pag-inom ng ganyan. Ayan guys, ganyan yung mangyayari pag luto na. Ayan guys, bali nakapag-gawa na ako ng isang tasa. Yan. Nilagyan ko na rin ng honey. Kasi may honey ako eh. Kung wala kang honey, pwedeng asukal. Bali nilagyan ko ng 1 teaspoon. Isang teaspoon na pulot o honey. Ganon din sa asukal guys. Yan. Tapos saka medyo palamigin mo yung maligam-gam, saka mo inumin. O yan guys, hanggang dito na lang itong aking video ito. At sana ay meron kayong natutunan sa video ito kahit papaano. Sa mga baguhan dyan, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe, pindutin notification bell para na-update kayo sa mga ganito kong video. I-share na rin ninyo itong video ko para makita rin ng iba. Kaya guys, maraming salamat sa pag-watch nito aking video ito. Maraming salamat guys.